first YouTube video. Um, Nakaraan kailangan natin ng content. So, unang-unang content natin yung what is Dynamo, or siguro focus tayo sa kung paano natin magagamit yung Dynamo for Revit. So, simulan natin. Wala pa akong video. So, ang first video natin is about Dynamo. So, ano ba yung Dynamo? Sabi nga nila, kailangan ko ba yan para magamit ko ito sa Revit? Mas magiging mabilis ba kung gagawin ko na lang manual, or pwede ko rin naman gawing manual? Bakit pa ako gagamit ng Dynamo? Ngayon, yung advantage, siguro, depende kung ano yung kailangan yung gawin. Let's say may 3 o 4 kang sheets, napapalitan mo yung sheet number or prefix or case nung title, siguro pwede mo na yung manual. Pero kapag kunwari, meron ka ng mga 100 to 500 sheets, for example, kung malaking project yung ginagawa mo, siguro doon tayo matutulungan ng Dynamo. So, ano ba yung Dynamo? Actually, matagal na itong nag-i-exist sa Revit since 2014 yata yung first release. O, tinignan natin. Yung Dynamo, base sa website nila, is visual programming tool. Ibig sabihin nun, siguro kahit hindi tayo yung programmer or wala tayong alam sa programming, ginawa nila mas madali yung buhay natin. So, halimbawa, isipin natin, workflow lang to. Halimbawa, code of block siya. So, gagawa ka ng, halimbawa, collect mo lahat ng sheets. Ano yung gusto mong gawin? Halimbawa, add ng revision sa kada sheets. Medyo matagal yun kung iisa-isahin mo. So, ganun yung nagiging process na ng Dynamo. So, kung babasahin natin ulit, Dynamo is a visual programming tool that works with Revit. Dynamo extends the power of Revit by providing access to the Revit API, or Application Programming Interface, in a more accessible manner. Ibig sabihin, meron kasi mga built-in category or parameters na hindi natin basta-basta na-access gamit yung user interface. For example, itong range, top level, kapag kinlik mo yan, naka-grayed out siya. So, paano mo siya mababago ngayon? Ngayon, doon tayo nabibigyan ng access kapag ginamit natin yung Dynamo. So, pwede nating ma-access yung mga grayed out na parameters. Pwede natin silang, kung hindi sila read-only by default, pwede natin silang palitan gamit yung Dynamo or API. At ba natin kailangan gumamit nito? Halimbawa, sabihin mo, iniisip mo, master mo na yung Revit. Alam mo na kung paano gumawa ng sheets, gumawa ng views. Ngayon, ano yung advantages? Bakit natin sila kailangan gamitin? So, una, yung mga repetitive tasks. Halimbawa, yun nga, kagaya ng pag-a-add ng revisions or pag-delete ng views or pagtatag, kunwari. Accessing your building data. Halimbawa, kailangan mo i-export yung mga certain parameter values. Medyo pwede natin gawin sa schedule, pero pwede rin naman nasa Dynamo, or yung kagaya nga ng mga grayed out na parameters. Hindi naman natin na-access immediately yan sa gamit yung user interface. So, gagamitan natin yung Dynamo. Multiple design options kung magmo-model ka parametrically, or for example, magpapalit ka ng windows or any geometry. Alam natin kung gaano kahirap gumawa ng weird or shapes sa Revit. Medyo komplikado. So, yung Dynamo, pwede natin magamit doon. Madali mo siyang ma-adjust, madali mo ma-resize yung objects. Alam natin na sa Revit wala namang parang pinaka-scale command. Kung meron kang object, hindi mo siya basta-basta ma-scale or ma-stretch or kung sabihin natin join, push, and pull. Think computationally, ibig sabihin, yun nga, kung may isa kang object, pwede mo siyang gawa ng parameter, pwede siyang nababago-bago nang hindi mo siya inuulit-ulit. So, let's say may value ka lang, may slider ka or number ng options.
So, ira-run mo lang yun ng ira-run hanggang ma-satisfied ka dun sa result. Ito yung mga useful links. Saan mo ba makukuha yung Dynamo? Yung previous release, kailangan mo siya i-download at install manually. Ngayon, yung mga latest release ng Revit, kasama na siya kapag in-install mo. Nag-start siya sa Revit 2020 hanggang sa 2021, kasama na siya sa package. So, pag nag-click ka sa manage, makikita mo agad Dynamo. At saka, yung katabi niya, Dynamo Player. Simulan natin dito. So, pag nag-click ka, Dynamo, naka-open na sa akin. Pag kinlik mo yan, so ganito yung lalabas. Tapos, ayan, nandito yung mga forum. Pwede ka magtanong dyan kung may mga questions ka. Halimbawa dito, ayan, napa-friendly ng mga user dito, yung mga tao. So, kung may tanong ka, pwede mo direktang i-address. So, pero syempre, parang rule of thumb, gumawa ka muna ng something. Kapag hindi mo magawa, tsaka mo itanong sa kanila. Dahil hindi nila gagawin yung isang script or isang code para sa iyo lang. So, nandito yung forum, yung website kung saan mo mada-download. Kung lower version yung gamit mo, pwede mo i-click dito. Tapos, mayroong mga reference. Nandito yung halos lahat ng tutorial nila kung paano mo siya ginagawa or paano mo siya gagamitin. Tapos may mga videos din, may dictionary. Ito yung pinaka-definition kung ano yung bawat nodes, kung ano yung ginagawa ng kada nodes. Tapos meron din silang sample dito na pwede mong i-click. Ayan, sample nito, unang-una sa geometry. So kung meron ka mga yan, parametric, kung gagawa ka ng building or shapes, pwede mo siyang gawin muna dito as a start na nagko-concept ka. Tapos, mapapansin mo, parametric siya. So, ito lang yung ina-adjust mo. Hindi mo sila isa-isahin papaguhin yung height or yung sizes. So, dito pa lang hanggang maging sabihin natin, ito, okay na to. Ngayon, ito translate mo na siya as Revit element. So, ngayon, nandito pa lang siya sa Dynamo. So, hindi mo siya makikita dito. Ngayon, mag-set tayo ng ibang topic or ibang lessons para doon. Paano natin ma-convert yung mga geometry sa Dynamo into Revit. Kung pwede ba yung family or mass in place, pwede ba yan sa direkta sa Revit family o kailangan ba nasa model environment ka. So ito yung example kung ano yung magagawa mo sa Dynamo. Marami pang example dito. Kita nyo. Gusto nyo pag-aralan. Ayan. Start ng attractor points or code blocks. Ayan. So, may iba't ibang ano dito kung paano siya nagamit. Tapos meron din, may mga note yan, explanation kung ano ba yon, numbers or string. Ano ba yung string, ano ba yung code block, ano yung watch, paano ka gagawa ng formula. So yung katabi nung Dynamo, yung Dynamo player, ito yung ginagamit kung halimbawa nakagawa ka na ng script mo or ng workflow mo or mas tinatawag nila itong graph. So, kunwari tapos ka na, pwede mo siyang i-save sa isang location. Pwede mo siyang i-play dito without opening yung Dynamo. So, kunwari, calculate total length of selected lines. Ayan, sample natin. Pagka meron tayong drawing tayo ng line. Ayan, example. Pag nara natin yan, meron siyang input. Tatanungin niya, ano yung bibilangin ko na length? Alin yun? So, nandito, select detail or model line. So, pag sinelect mo, tapos, hindi pa yun kagad magra-run. So, kailangan mo siyang i-play, run script. Ayan. So, ito. So, sabihin niya, selected curves 4. Tapos, yung total length niya, ito. So, mabilis. Kesa, pag kinlik kasi natin to ng manual dito, wala siyang total. So, kailangan mo siyang i-click isa-isa or lagyan ng dimension, tsaka mo pa makukuha yung total. Okay, so yun yung idea ng Dynamo kung paano siya ginagamit, saan mo siya magagamit, at paano tayo mag-start.